So yan at welcome back po sa ating channel. Yan at palabas ako, pupunta ako sa aking polling station kasi provincial election ngayon dito sa Saskatchewan. So kailangan nating bumoto. Ngayon ay Friday. So yan ay from October 22 to 28. Pero pag linggo walang hindi ka pwedeng bumoto lahat. So pahinga pag Sunday. So ang last day is sa Monday sa 28. Yan at ang lamig. Dyan sa labas ngayon 8 degrees dito sa Saskatoon, Kaya ako ay hindi na ako magdadrive, maglalakad na lang ako. So yan. Yan, ang ganda ng panahon. Sabi ko hindi na ako magdadrive. Kaya naman lakarin yung kung saan ako boboto, Yun nga, provincial election ngayon dito sa Saskatchewan. So ito yung aking second time na boboto dito sa Canada. Simula nang naging citizen ako, So dati, ikalawang probinsya ko to dati sa Ontario, ngayon dito sa Saskatchewan, So provincial pa lang to. Ang sunod dito civic, yung civic. Yun naman yung mga botohan ng kandidato para sa mayor dito sa Saskatoon City. Tapos yung mga councilors. Yan. Full season na talaga. Tingnan nyo yung mga dahon. Nagsisilaglagan. Ganda ng panahon. Ito yung isa sa mga gusto naming season ni Joanna, ang fall, kasi yung mga kulay ng puno magaganda. Yan. Ang federal election is next year. Yan, yung butuan ng mga para sa prime minister naman, So next year pa yon, by October ata 2025. Yan. So ang alam ko sa Alberta tapos na yung provincial election nila. Sa Ontario tapos na rin. Yan. So napakalamig. Sakit sa kamay. Pero ang ganda maglakad-lakad, At ako'y malapit na rin. A few moments later. Yun, ang bilis lang. Mabilis lang. Chechikan mo lang kung sinong kandidato mo. Ang bilis. Walang isang minuto tapos agad, Dito sa Canada, ang bilis magrehistro din dito. Kasi pinadala nila ako ng mail. Tapos magrehistro na daw ako. Nung pumunta ako dun sa website nila, ang bilis lang, walang 1 minute. Click ka lang, iningi lang yung pangalan ko, address, tapos birthday. Yun na, tapos na. Tapos rehistrado ka na. Kasi lumipat kami ng probinsya, diba? So kailangan ko ulit magrehistro. Yan. Kung sa Ontario siguro hindi na ako magre-rehistro ulit. So yun. Dinala ko lang ang aking syempre passport. Proof baka hingiin, pero hindi naman kailangan dalhin. Kung meron kang driver's license, kailangan lang nila ng proof of address. Tapos yung pangalan mo syempre. Kasi nasa lista ka naman. Pag citizen ka na automatic. Citizen botante ka agad. Mag-register ka lang. Nasa lista ka naman. Saka pag nag-oath ka, isa yan sa kailangan mong i-oath. Yang dapat bumoto ka. Pero nasa sayo pa rin kung gustong bumoto or hindi. Pero sayang ng count ng vote natin. So syempre buboto tayo. Yung mga nakasabay ko mga Pilipino, mga tito and tita. Tapos yung isa sa nagpa-facilitate ng botohan kapitbahay namin. Parang nabigla siya. Palagi kami nagbabatian. Siya, Canadian, puti. Alas magkatabi lang yung parking namin. At least maghihintay na naman ng civic. Doon ang maraming choices kasi dito sa Saskatoon meron ditong 5 kandidato sa pagiging mayor. Tapos dito sa ward namin, dito kasi lugar-lugar tinatawag na ward,
merong ilang counselors na naglalaban-laban sa ward namin. Yan. Tapos yung mga board of trustee pa, sa council din, ano. Yun ang hindi ko alam kung anong ibig sabihin nun sa school board, no. Yan, so binilisan ko na yung paglakad ko sa lamig. Yan, PR, no, hindi pa yun na pwede bumuto. Yan, kaya si Joanna hindi na sumama kasi siya ay under PR. Yan, so mag-a-apply ng citizenship na rin yan soon. So siguro sa federal, yan ang una niya siguro boto si Joanna. Kaya excited rin ako para kay Joanna. Gawa ng kami ni Isabel, si Isabel talaga yung una naging citizen, na parang nung nakuha niya yung passport niya, sabi ko, hindi pwede. Ako rin dapat maging citizen. So wala akong balak noon pa wala akong balak mag-apply. COVID noon, nung time na yun. So yun. Bago sila nagbakasyon ng Pilipinas, naging citizen na rin ako ng Canada. Yan. So kaya nung huling federal election nakapagboto rin ako dun sa Toronto. Yan. So yun, at papasok muna ako kasi lamig. So mamaya ulit. So yan, at susundin muna namin si Isabel. Yan ang sunod na boboto. Soon. Yan. So baka sa federal si Joanna makasama, no? Yan. Depende sa Depende. Sa mood. Sundin muna namin si Isabel at ako ay may massage ako ng alas 4. Binukas ako ni Joanna ng massage yan sa downtown. Hirap kasi mapatamaan itong lalaking to. Hindi kasi, ewan ko, mga masayos na dito sa Canada, hindi katulad sa Pilipinas, ang gagaling. Magaling naman pero hindi napapatamaan yung gusto kong Nakailan na siya? Sungkit ng Tatlo na masahe. Papalit-palit. Oo. Pero meron akong babalikan siguro pag hindi itong next na to, kung hindi pa napatamaan, ibabalik ako nun sa una. Kay Carmen, yan. Kay Carmen, yan. Puti, no? Pero sayang kasi guys mag-e-end na kasi ng year. Lakas ng namin ng heater, no. Malamig na. Lamig kasi. Kasi end of hindi pa naman end of year pero October na, so sayang ng insurance. Sayang na insurance. So reset kailangan, yan, no. Depende. Ang ice every 2 years. Ay, every 2 years. Yung massage every year. So kung hindi mo nagagamit, sayang naman ang coverage. So gamitin na. Ako, hindi ako nanghinayang kasi ayoko ng massage. Siya kailangan niyang gamitin, sayang. Gusto ko yun gusto. So yun, sunduin muna namin si Isabel. Tara, mag-alas 3 na. Yun. Nandito na kami sa school ni Isabel. Yung baon ni Isabel. 3 pirasong tinapay tapos mga cookies lang yung kinain. Minsan, nauubos niya. Yeah, last time yung kanin ang ni-request niya, ubos. Yeah, diba? Nag-request siya ng kanin tsaka spam. Ubos. Ngayon, okay lang. Minsan, tapos kung minsan tinitira niya, kinakain niya sa Hindi mo lang uminom ng tubig. Kunti lang ininom. Kinakain niya sa sasakyan. Halata mo pag gutom siya kasi pakalabas ng school, open agad ng bag. Siguro gusto maglaro. Hindi niya maisabay ang pagkain tapos paglalaro minsan. Na-excite siguro. Hello. Wow! Isabel. Kiss papa. Kiss papa. Oh, go. So, yan, nandito na ako sa downtown. Nahanap ko yung YXE massage. So, papamasahe muna. So, parang busy pa yung magmamasahe, no? Wala pa. Parang may minamassage pa dyan sa kabilang kwarto. Okay itong lugar, no? Tapos may 2 kwarto dyan. First time ko din dito. So parang, paano ko na to? Pangatlong lugar na.
1 hour later. So, yan. Tapos na ako. Pinagpawisan ako. 1 oras din yun, no? Tapos, babalik daw siya kasi parang may papagawa sa akin na exercise. Kasi daw yung mga muscle ko dito sa likod ko, tapos papunta sa legs ko, ang titigas daw. Yan, so, just in case lang na, gusto niya akong paggawa ng exercise sa bahay, siguro. Tapos, para magkikita ulit kami after 4 weeks, so 1 buwan. So, depende daw sa akin, pero gusto kong bumalik agad. Siguro mga 3 weeks. Para kasi sayang kasi yung insurance patapos na yung taon, so magre-reset ulit. So, ginagamit na namin ni Joanna. Sayang din. Marami-rami pa naman yun. So, maganda tong lugar. Lalagay ko yung address, just in case na kayo ay naghahanap ng pwedeng mag-massage sa inyo from Saskatoon. So, yan. At, para ma-share ko din to sa inyo, no? Tapos, nakalimutan ko yung pangalan niya, pero tatanungin ko mamaya. Just in case na siyang hanapin nyo. Magaling. Inunat-unat ako. Ganyan yung puwet ko. Okay. Sarap. Ayos. Yan. So, syempre, tapos na tayo. Ito. Para may parlor pala dito. So, ang pangalan niya ay yung massage therapist ko, Aidan. Yan. So, lalagay ko yung address dito, tapos yung pangalan ng massage parlor nila. So, alas 5 na. Si Joanne may pasok pa yun. Ihatid ko. Tama-tama lang. Napakalamig. Siguro mga 4 degrees na ngayon. Buti na lang wala pa tayong snow dito sa Saskatoon. Sabi narinig ko by trick or treats daw, Halloween, baka umulan ng snow. Sana hindi, kasi yung mga bata syempre mas maganda na walang snow para pagkakatok sa mga bahay-bahay okay. Yan. Just taverna sa taas dyan ako nagpamassage. So, yun lang ang vlog natin ngayon, At nakapag-vote tayo, yan, at nakapagpa-massage pa, yan, tama-tama, Tapos na rin ako doon. Si Joanna ihatid ko muna nga. So, yun na rin tayo. So, see you sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City. Uy, lamig. Kailangan magpainit muna ng sasakyan, Yan, pero palagi naka full blast ang heater, kasi pag napasok ko ng sasakyan ang lamig, kung anong lamig sa labas, ganun din sa loob ng sasakyan nyo. Buti nga wala pang snow. So, see you ulit sa mga susunod naming vlog dito sa Saskatoon City. Ciao!